Okay, ito po yung dual horn setup. Testing mo stock. Ayos! Want me do my two-step. Okay, yung una po natin gagawin kung saan nyo gusto ilagay yung hollow switch. Bale, sa amin, dito sa motor na to, ito po natin bubutasan. Hindi po natin kailangan gumamit ng drill. Kung ano lang pong meron sa inyo, tulad ng gunting. Yan. Gunting at kutsilyo. Okay? Yan, binubutasan na po natin. Para sa hollow switch. Hollow switch. Hello? Hi? Hello? Idiin mo, bes! Medyo makunat. Ganun talaga. Kung may drill bit naman po kayo, mas mabilis. Yan. Oy! Balik pa kayo! Okay, tuloy-tuloy lang po natin na iikot-ikot hanggang pumasok yung diameter ng hollow switch. Tsaga-tsaga lang. Testing. Double check. Yan. Ako naman dito. Testing. Kulang pa. Kulang pa. Isa pa. Ay, nako. Wait lang. Kayod lang. Okay, testing. Okay, tanong yan. Yan. Yup. Yan. Ayos, next. Nakabit na lang yung wire sa likod. Tutorial po na to is tuturo pa namin yung pinaka-simplest way. Sundan nyo lang po yung pagkakasunod-sunod. Okay? Ito yung 5-pin relay. Meron po yan nakasulat sa likod or sa socket nya mga numero. Ayan ito, number 30, 85, 86, and 87. 87 and 87A sa gitna. Okay? Yung number 30, yan po yung direkta papunta sa battery natin. Positive. Number 30 is to the battery positive terminal. Direct po to. Lagyan po natin siya ng fuse. Okay? 30 ng relay socket. 30 ng relay socket. Yung connection yan guys, pupunta dun sa positive terminal ng ating battery. Ito na yung pinagapang na wire galing doon sa battery. Ito pala guys, dadaan yan sa fuse. Stop. Ito yun guys, yung pupunta sa number 30 ng ating relay. Dinaanan yan ng fuse. Ba't kailangan lagyan ng fuse? Para in case na magka-short circuit tayo dun sa magka-problema. Hindi yung mismong wire ang masusunog. Ang mag-trip po yung fuse.
Then next would be the number 85. Yung 85 po, yan po yung negative trigger of the stock horn wire. Kung sa Yamaha po, yan po yung kulay pink. Tatap po natin yan sa wire ng stock na busina, color pink. Is number 85 from relay. Ikakabit natin yan sa may stock horn wire, ng negative stock horn wire. Ano natin tetest kung saan yung negative ng wire sa busina. Using test light. Kasi ito yung negative, siya yung hindi ilaw. Kung nakatap tong isa, yung clip sa negative, sa body ground. Yan yung, dapat okay. siya ilaw, maski kahit naka-open yung ating susian. Okay, on mo natin. Saan yung susian? Okay, on natin. Ayun, ilaw. Ilaw lang siya. Saglit na. Okay, Nakapit. naka-on. Ayun guys, naka-on na yung ating ignition switch. Ito-test natin ngayon to kung negative nga ba talaga. So guys, ito yung dalawang terminal ng ating stock na busina. So hanapin natin ngayon yung negative. Specific from Yamaha wires is color pink and color brown. Okay, Ito-test natin. Guys, dapat pag tinap natin to, na naka-on yung susi. naka-on yung susi, hindi tayo ilaw. Negative. Isa. Yan. Guys, Ito, yung kulay pink yan yung mismong trigger niya. Ilaw lang siya once na nagbusina. Testing. Lagay mo naman to sa mismong positive niya. Okay, bubusina natin. Hindi ko makita yung test light. Ayan. Ito yung trigger. Color pink. Okay. Ayan natin itatak yung number 85 guys. Kasali din dito is yung stock na busina. Bali mag-aaswan sila. Kung ano yung lagay ng stock na busina, yun pa rin, hindi natin gagalawin. So, ito yung stock na busina guys. Itatap natin yung isang terminal ng busina dito. Yung busina kasi na to guys na No need to putulin, hindi na kailangan putulan. Nabili kasi itong motorsiklo na dati nang naputol o yung ginawa ng old na electrician. Ayos. balutan natin ng electrical. Yung yan, NO or normally open, punta po yan sa positive horn sa color brown kapag stock wiring ng Yamaha. Then Guys, yung isa naman, yung isang terminal ng ating busina, kukonect din natin ito. stock horn. Then, yung normally Ang itatap natin doon, open ng ating halo switch. itatap siya. natin dito sa may positive ng ating busina. Kasi ito yung positive niya. Alam naman natin kanina na ito yung negative sa automatic ng kabila. Ang mga Yamaha guys, brown is yung ACC line. Mga ganun. Positive. Then number 86. This one, number 86, will be the positive halo switch common halo. Sa halo switch po natin, meron po yan. Sulat. Yan, common. Yan, common. Ito po yun. Letter C. Yan po yung papunta sa number 86. Then yung positive po ng halo is joined to the common
Magjo-join po yung dalawa. Going to 86 of the relay. Guys, itong number 86 natin. Number 86 sa relay. I-connect natin yan dito sa letter C ng hollow switch at itong positive. Itong red guys, tinutok na kasi yan. Nakatutok kasi. Itututok na lang natin yung kulay red kasi means yung red naman is positive. And then yung letter C, itong kulay green na to. Common. Letter C is common. Then the red is positive. Going to number 86 of the relay. So, pagsasamahin natin to. Pagsasamahin natin. And then guys, maglalagay tayo ng diode dito. Yung diode po is 1N4007. Magkakabit po tayo ng diode. Ayan. Ito po yung diode na sinasabi nila. Ngayon, itong yan, yung may silver ring, yan, yung may silver na paikot, yan po yung papunta sa relay number 86. Then yung itim naman po, yung kabila niya, so, papunta po yan sa hollow switch ng common and positive ng hollow. For the reason, para kapag clinic nyo po siya, iilaw lang siya sa dual horn at off naman siya sa stock horn. Okay? Okay, gets na yan. So guys, yung silver band, tuturo niya yung number 86 dito sa relay. Papunta sa 86. Okay, secure lang po natin siya ng electrical tape. Ito po yung sa ilaw naman po is negative. Yung negative black wire of the hollow going to the negative body ground. Okay, lastly po sa may hollow switch naman, yung negative niya, yung color black, is lalagay po natin sa body ground. Kahit saan po, basta automatic yung sa chassis body ground po yan, negative. Yung dumadaloy po dyan. Guys, ito na yung stock horn natin. Ay, tapos na natin ilagay. Tapos na natin ilagay, then doon naman na tayo sa loud horn. Then lastly, yung 87 po. Yan, 87. Papunta siya sa positive ng dual horn natin. Then the negative naman sa dual horn, terminal niya is top po sa body ground. Yung loud horn guys, number 87, doon natin itatap yung positive ng dual horn, yung loud horn natin. Dito yung loud horn natin. Yes, ginawan ko na siya ng terminal. Wala namang kaso guys kung magkabaliktad. Basta nakatap yung isa sa positive natin. Yung isa ay pupunta Regardless sa of the position, same thing siya. Pwede nyo gawing positive to o pwede gawing positive to. So setup na to, positive to negative. At sasama yung dalawang positive natin guys kasi yung dalawa yung gagamitin natin sila, loud horn. Kasi ito yung positive niya kanina, pinag-aswan natin kasi dalawa yung gagamitin natin. Punta siya sa number 87 ng relay. Itatap natin yan ngayon sa number 87 ng relay, which is last wire na ito na gagamitin natin.
Okay, ang susunod ay automatic yung negative sa busina sa chassis. Yun, nakabit na natin. Okay, narinig yan. Yun ang tunog doon. Kabit muna natin. Testing pa natin yung stock horn. Okay, iilaw lang to kapag tutunog na tong dual horn. Ayan, lumilaw na. Okay na. Ayos! Okay!